Ang Tara nino tambak. Sa likod siya na ako. yan. Kami nga. Smile. Ori nga Kami yung video pa magpatricer kadi. na. Dali. Magpa-tracer na. Mga gapas na ka. Kating ko. Pinanakan mo John. Muna Nag-i-module lang. I-upload na naman sa mga gapas. Magapas ta. Pwede ba nakita si Jake Karayo? Mukha di kan mga armas di sa kauman. Mga pangani ka din naman. Si Pong. Pong. Hindi ka Pong. Ang kuloy. Maran yan. Pwede ba nakita si Pong? Di ka na. Mukha di ka na mga pangrimate naman. Rimate na baga. Diba? Abang ito kita tambak. Marangat kan, marangat. Naka-video to. Oh. Tracer na sana kami. Pa-tracer na lang sila. Di mo na ako ipagsabay. Naroon ko ba kami? Kaya ba pa ako gayet? Hindi na ka sa kauman. Nagasan na ka. Ay! Dito tayo ngayon sa Kaumanikan Barangay San Pascual. Mag-picture kita di sa tambak. Picturean ko kamo. Di pwedeng ada. Sure. Ay! Ay, boleh. Tatalbog mo ang poy. 5, 1, 2. Wait lang. Tagalog kaya ka di? Sabi ko. Ay, baray sabi ko mag-Tagalog. Picture kita sa tambak. Picture kita sa tambak. May pwedeng ada. Mukha di kan tambak na ipatricer na sana. Yan. Mukhang gusto ko talaga sa Indo. Oh. Tanggalan na kanson. Ano yung kita sa bandera? Kita sa nakan bandera ka, no? 1. Up! Hop, smile. Smile!